Welcome back sa aking channel. Sa video na to, as you can see, naka-apron ako. So, ako ay magluluto para may iba naman yung content. At ito ay sa mga request ng mga alaga ko, mga choosy kong alaga. Sawa na daw sila kumain ng noodles, kaya sabi nila, Auntie, mag-isip ka naman ibang lulutuin. So yun, isipan kong itry ang baked potato na may tomato sauce. So, since first time ko, na I hope sana hindi palpak. Hindi palpak para walang reklamo. Yun sila eh. Yung mga reklamo kapag hindi nila nagustuhan yung luto. So yan mga taklan, see you!
After 30 minutes, luto na ang ating baked potato with tomato. Kaso, ang problema, matubig siya. So, since first time, mukhang palpak tayo dito ah. Ito yung kasi yung yung potato. Ayan. Pero luto naman siya. Dapat pala, less lang yung, yung kamatis para hindi masyadong matubig. Naging pasta. Tsaka may chicken to. Nakasama. Para kompleto siya sa meat. Ayan. No, let's see. I hope na magustuhan nila. Pero carry lang. Hayaan natin muna din na mag-dry. Baka mamaya mawala din yung malasen yung yung sabaw niya. Okay. Looks yummy. So since first time ko tong niluto, hindi naman siya that bad. So ayan, itatry ko siya. Anong lasa? Sarap ng Sarap ng pagkain ko. Pag ganyan ka kung kaya mga katakalab, pag sawa na kayo sa inyong lunch, palaging baboy, manok, noodles, try nyo din mag-bake ng potato para may iba naman. Pwede din kayo maglagay ng cheese. Pwede kayo maglagay ng cheese sa top nito kasi wala kaming cheese. Naubasasan sila ng cheese, so kaya ito na lang. So since ako yung nagluto, syempre ako din yung unang kakain. O diba? Unfair naman akong nagluto. Tapos ako pa yung huling kakain. O kayo, sinuserte. Gutom kaya ako. So yun, try ko na. Lunch na natin yung mga kataklada. Wala ditong mga lechon, mga baboy, lechon, manok pag nasa Hong Kong. Mga light lunch lang. Yan. Siya. Wow. Masabaw. Good luck. Yung gagawin ko since masabaw, kukunin ko yung mga sauce. Yan. I don't know if magustuhan nila, so sana walang reklamo. Yan. Ang dami niyang sabaw. Parang pang spaghetti yung sabaw niya. Hindi pang potato. Bahala ka na, besh. Ayan. Sa akin na lang yung sabaw. Tapos yung potato. Sa inyo na. Ayan. Hindi nyo naubos. Bigay nyo lang sa akin. Malaki naman yung space ng tiyan ko. Ayan. So, mga ganyan. And next, siguro itatry ko yung white sauce dapat. Kasi sabi ni i-check ko ang babae, tomato daw sauce lalagay ko. So, ayan na siya mga taklad. Nawala na yung sabaw. Ibabalik ko na ulit sa oven para ma-maintain siya na mainit pa. Mamaya pa naman sila maglagay.